Giovanni, ego te baptizo in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Unggoy na lalaki, Pietro. Ikaw ang bagong aki. Tinawan ako ni Diyos ni laking lalaki. Pinabunyagan na niya. Iyo na. Kung siring, pinangaralan na ito. Iyo. Pinangaralan niya siyang Giovanni. Giovanni? Iyo. Siring sa pangalan ng propeta. Juan Bautista. Giovanni Bautista. Di siya dapat pangapunan na Giovanni. Ano? Siring sa ermitanyo sa langkat, nang gubig buhok ni Camello, kasi nagkakakanidoro na si Bobos. Di siya dapat pangapunan na sa siring. Kung ba kung Giovanni, ano pa rin dapat? Para sa sakong aki, na namundag sa pinakamagayon ng Pransya, na masunod sa sayang ama bilang pinakapamuso para papakal lintera sa Assisi, para sa sakong aki at ngara ng Francisco. Para